What's up mga ka-sinners? Yo. Medyo gloomy these days. Naranasan nyo ba yung time na tinatanong mo ang sarili mo, tsaka yung Diyos na kailan pa ba kayo babalik? No? O kaya kailan pa kami makakapagpahinga? Kailan pa lahat ito matapos? Well, ayun, nakakapagod. Pero di naman tayo impatient, no? O kaya sumusuko. Um, alam lang natin na, alam naman natin na hindi siya mabagal. Kasi minsan para more time para sa mga pabalik pa lang, more para more second chances. Alam naman natin 'yun. Pero siyempre, may times ano, gloomy, malungkot, ganun. Hindi man natin alam kung kailan siya babalik, pero may mga signs. Hindi tayo mag-focus sa signs. Ngayon, mag-focus tayo doon tayo sa mahalagang bagay. Alam natin na ang one day sa atin ay parang 1,000 years sa Kanya, sa Diyos. O kaya yung 1,000 years atin, alam din natin na parang one day lang sa Kanya. So, ano yung mga napulot natin doon, no? Dalawa yan. Dalawa. Dalawa yan. Una, hindi tao ang Diyos na pabago-bago, no? Ah, na pag nakalipas na ilang araw o ilang taon, iba na agad yung kikilos, no? Hindi ganun ang Diyos eh. Hindi siya tao. Ganun pa din siya dati. Hanggang ngayon, hanggang bukas, no? Kahit ilang taon pa lumipas. He was, He is, and He will always be holy, all-powerful, all-knowing, loving, merciful, forgiving, just, faithful, and more. So, wala dapat ika-worry na, hala, baka nagbago na ng isip ng Diyos, no? Iiwan na niya tayo. Wala, wala, wala. Mananatiling totoo yung kanyang pangako para sa mga tumanggap. Pangalawa, eh, pangalawa, kahit anong araw man yan, lahat yan ay mahalaga sa Diyos. Bakit? Kung one day natin ay parang 1,000 years sa Kanya, ibig sabihin, no, kung nabibilisan tayo sa oras, pues sa Kanya, antay na antay siya sa ating pagbalik. O kaya kung nababagalan tayo sa oras, hindi na problema ito sa oras. Para isang araw lang yan sa Kanya, no? Lalong-lalo na pag nakabalik ka na. Ngayon pa lang, kasama mo na siya, no? So, sobrang bilis ng oras, parang kinabukasan na, makakabalik na kayo. Ah, Although para sa atin ang tagal, sa kanya one day lang yan. Ngayon pa lang, kasama na natin siya, no? So ano ba dapat yung iniisip natin, no? Siyempre, hindi yung oras, no? Kung hindi, yung estado ng sarili natin sa mata ng Diyos. Kasi kahit plus 1,000 years pa, 2021 ngayon, no? Kahit mag 3021 pa yung second coming, o kaya yung Judgment Day, o celebration para sa mga iniligtas kasi bumalik na yung salvation. Kahit ilang years pa dumating, probably, no? Mauuna tayo. Ilang taon ba tayo na mabubuhay? 90? 100? I doubt it na 200 years. Mauuna pa tayo, probably, no? Ang mas, ano eh, mauuna pa tayo. Ika nga eh, pag napasa mo na yung test paper, pag na-click mo na yung send para sa message mo, no? Wala nang balikan yan. Ganon din ang buhay natin, no? Pag dumating na ang oras natin, wala nang makakapagbago sa ating papuntahan, no? Pagbalik niya, ang namatay as a sinner, paparusahan as a sinner. Ang namatay pero nabuhay para sa Diyos, mamamatay at mabubuhay kasama ng anak ng Diyos, no? Kaya, yung pamumblema, kailan ba siya babalik, no? Kung years pa yan, o hindi dapat doon mag-focus. Mag-focus dapat tayo sa araw-araw na buhay natin, no?
If parang magnanakaw yung kamatayan, hindi ba dapat mag-focus tayo sa pagiging ready, no? Sa pagiging alert, sa pagiging protected ng Diyos. Yung mga scoffers, correct me if I'm wrong, yung term na, whoo, kina-question nila yung pagbalik na Diyos. Tagal-tagal naman yan, kailan pa babalik yan? Mga scoffers. Paano basahin yan, scoffers? Yung mga gano'n, no? Dalawang bagay din yung inatanggap kong aral eh. Una, nagbibigay lang yan ng doubt sa faith natin, no? If hinayaan natin. Kasi parang ahasin, naghahanap yun na matutuka. Pangalawa, hindi man tayo mag-doubt, mga kasiners, no? Pero baka ma-distract tayo dun sa question na yun, no? Kasi gusto nila, no? Gusto ng devil na mag-focus tayo doon. Instead na mag-focus sa araw-araw nating buhay, no? Inga eh, paano tayo magiging focus, paano tayo makakapag-focus sa present, no? Kung naka-focus tayo sa past, sa nakaraan or sa kinabukasan, no? Sa future. Siyempre yung focus natin is yung araw-araw. No? Kung ano tayo sa mata ng Diyos. Ngayon pa lang, ngayon, no? Yung ngayon na pag na dumating bukas at mga ngayon na susunod pa, no? Mag-focus tayo sa ngayon, no? Ah, Huwag natin kalimutan. So, araw-araw, tuwing nakakamulat, no? At nakakagising, no? Hindi namatay biglaan habang tulog. Ito ay yung mga biyaya galing sa Diyos, no? Lalong-lalo na sa mga pabalik pa lang. Kanina sabi ko, gloomy. Pero minsan kasi nakakalimut tayo na araw-araw, no? Pag nagising tayo, yes! Second chance. Kasi, nang pabalik ka pa na kunwari, no? Tapos naudlot, edi wala ka ng chances. Wala ng chances para sa mga taong na doon sa estado na yun, no? Biglaan, no? Sayang. Rejoice kasi nakarating tayo from kahapon papunta ngayon. May another day, no? May another chance. So, may part 2 ito. Bigyan pa natin ng linaw yung iba pong parts, no? Katulad ng part 2 at itong part 1, ito yung ending question, no? Mga kasiners, ano ba ang pinagkakabisihan natin araw-araw? Eh,